Nagningning nung ikalawa ng Disyembre ang buong Pangasinan Polytechnic College. Ito'y sa isinagawang Silawan Christmas Lighting Program. Sa kauna-unahang pagkakataon, pinailawan ng buong pamantasan matapos itong opisyal na magbukas noong buwan ng Agosto. Tampok sa Christmas lighting ang mga water lantern na pinalutang sa paligid ng paaralan. Ang mga ito, gawa mismo ng mga estudyante. Super ganda po nila, and then yung mga effort po ng bawat program na gumawa po sa mga water lantern is kitang-kita naman. Nagpakitang gilas din ng mga estudyante sa pamamagitan ng iba't ibang pagtatanghal. Isa nga sa performer dito ay si Prince Elmer na bidang-bida sa kanilang dance performance. Super nag-enjoy po ako, lalo na po na I get to showcase my talent po, my skills in dancing. Kasi syempre, nakita ko madaming nag-enjoy sa performances namin na yun, pinagpagaran din namin sa pagpapractice. Hinarana naman ng mga manonood sa pagtatanghal ng PPC Coral. At dahil it's the season of giving, inilunsad ng pamantasan ang kanilang kauna-unahang book drive. We believe that a college or a university without books is like a body without a soul. No? So yun ang aming pinakamagandang regalo sa inyong ngayong Pasko, ang paglulunsad ng ating book drive na magagamit ninyong lahat. Maligayang Pasko sa ating lahat! At bago magtapos ang kasiyahan, namahagi ang Gicosina on Wheels ng 1,000 servings ng sopas na sakto sa malamig na simoy ng hangin ng Disyembre. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.